12 establishmento sa Pangasinan nakitaan ng paglabag sa price freeze na ipinatutupad ng DTI. Yan ang tinutukan live ni Kim Bandarlipe. Kim. CJ, nadagdagan pa ang bilang ng mga nabistong establishmento sa Pangasinan na nagbebenta ng overpriced goods. Massive monitoring ng basic necessities sa iba't ibang establishmento sa buong Pangasinan ang isinasagawa ng Department of Trade and Industry. Tinitiyak na sumusunod sa price freeze ang mga pamilihan. Ngunit ilan sa mga ito ang nakitaan ng paglabag ng otoridad matapos lumagpas sa suggested retail price ang mga bilihin. Mayroon tayong 8 na na-issuehan ng letter of inquiry. 4 po ang na-issuehan natin ng notice of violation at isa na po ang na-penalize po natin. Habang umiiral ang price freeze sa Pangasinan, patuloy ang pagmomonitor ng DTI Pangasinan sa iba't ibang establishmento para tiyakin na tumatalima sila sa tamang presyo. At oras na mapatunayan na hindi sumusunod sa tamang presyo ang mga negosyante, sasampahan ng kaukulang parusa ang mga ito. Ang sardinas nasa 13.40 pesos hanggang 17.25. Ang 150 grams ng powdered milk nasa 43.50 hanggang 73 pesos. Ang 25 grams ng kape nasa 16.75 hanggang 19.70. At ang instant noodles naman mabibili sa 6.40 hanggang 8 pesos. Patuloy rin ang buy-bust operation ng DTI Pangasinan sa mga overpriced goods mula sa sellers kabilang ang online sellers ng medical supplies. Mahigit kalahating milyong piso na ang halaga ng overpriced goods ang nakumpiska ng DTI, katuwang ang ilang enforcement agency mula sa mga isinagawang operasyon. Mayroon po tayong na-aresto na 30 individuals at nakapag-file po tayo ng criminal charges ng 20 ng naisampang criminal charge ng NBI, CIDG at PNP. CJ, kapag naaktuhan ng DTI ang mga negosyante na nagbebenta ng mga overpriced goods, maiisyuhan ang mga ito ng letter of inquiry at notice of violation at saka papatawan ng formal charge. Sa mga mamimiling nakararanas ng mataas na presyo ng mga bilihin, maaari umanong mag-file ng karampatang reklamo sa tanggapan ng DTI. CJ? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.